Okay na yan, huwag mo nang patayan. Oo. Hindi, okay lang. Ayan guys. Ayan na, nag-umpisa na ang ating MTB category Tour of Kamiling 3.0. May shortcut na agad. Ang lupit nun. Oh, ano tong naka-road bike? Tama lang yan. Ayos tong Marshall na to ah. Oh, pati pa, delikado ka dyan idol. Mas delikado ka dyan. Masagi ang paa mo, matumba ka. Pinapatawa ako nun ah. So mas malupit ngayon ang mga ating participants guys sa MTB to. Watwatan to sigurado. Dahil malalaki ang gulong nila at kaya nilang sumabak sa mga lubak-lubak na kalsada. Kaya magkakaroon tayo ng malupit na laban ngayong araw na to. Ayan guys, so marami pa rin itong ating participant. At aakyatin natin yung daan papunta sa monasteryo. At aakyatin natin yung video bag. Ganito ng ating finish line guys. Malupit na akunahan ang dadanasin ng ating mga participant. Ayan guys. Vlogger siya ngayon, vlogger. Ayan guys, so mayroon na tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 na breakaway dito sa bandang harapan. Iba-ibang team guys yung nag-aabulan ngayon dito sa bandang unahan. Ayan, team Buladaw, team Abandan, team Dandex. Ayan guys, ang bilis ng singit, team RTV. Umataw guys, pumunta sa harapan, team RTV. Ayan, team Buladaw pa rin ang nagdadala sa kanila. Kanina pa yun guys. Team Zambales. Ayan, dito pa rin, team Dandex, team RTV. Welcome to Mayantok na tayo. Team RTV nangunguna. Pabulin mo, pahinga ka muna. Ayan, team RTV pumanat guys. Tingnan natin kung tatagalin o dito sa bandang harapan. Ayan, so tutukan muna natin ng bagya. Ayan, team RTV po ang nagdadala ngayon ng breakaway. Ayan guys, so nakalayo na siya ng halos 200 meters doon sa ating first group. Ayan guys, so ahonan to at pabaligo tayo paakyat papuntang Poblacion Norte tayo guys, papuntang Mayantok Town Hall. Ayan, so paakyat na to guys. Ayan, dito na magsisimula din ang mga akyat lusong na daan guys. Yan, after ng akyatan na to, pakaliwa, palusong naman. So masikip na yung daan dito. Medyo may kasikipan yung daan, kaya konting ingat-ingat lang sa ating mga participants. Ha? Dito lang mga guys sa likod. Ayun o, may mga umaakyat na doon sa ating ahonan. Ayan guys, so habulin natin yung mga nasa harapan. Ayan, doon. Ayan guys, so ito yung ating
pa lang isa sa gilid. Bali 8 ang ating breakaway. 8 po ang ating breakaway. Ayan, Team Batang Bulataw, Mart TV, Batang Urok. Wag masyadong dumikit. At mag-focus ka ng simplangan, idol. Team Zambales, naka-Team Zambales yung isa guys. Ewan ko, taga Zambales nga ito. Team Kamiling nangunguna. Ayan. So sila po ang 8 breakaway. Ayan guys, sila po ang palitan. Zambales, Kamiling, Dandex. Yan po ang nangunguna ngayon. Okay. Ayan guys, so dito na naman tayo sa medyo magandang daan. Medyo maganda-ganda to at maganda-ganda rin ang panataan dito sa harapan. Okay, Mart TV, kumanan, kumaliwa. Huwag niyong sakupin lahat. Baka madali tayo ng sasakyan. Ayan guys, so nagpanatan na naman. Mart TV, Team Dandex, Zambales, Kamiling. Nandito lahat guys sa bandang harapan niya mga yan. Batang Bulataw, Mart TV. Ayan. Kumalat yung Team Dandex mula sa kaliwa, kanan pala. Ayan guys, so kung nag-attempt po siya ng breakaway, Team Dandex. Ayan, tingnan natin kung itutuloy-tuloy niya itong kanyang pag-breakaway. Ayan, so Team Dandex guys, kumapa na. Yun o. Team Dandex, binuhusan. Ayan, dumikit si Batang Bulataw. Ayan, dito sa ating up, kanan tayo pa, kanan. Medyo delikado yung ginawa mo, idol. Ayan guys, so 4 itong ating breakaway. 4 po ang ating nangunguna dito sa harapan. Ayan, ito ang ating peloton. Ito yung mga humahabol sa ating dalawang grupo sa bandang unahan. Ayan. Correct? Ayan guys, so ito yung ating peloton. Panatan din dito. Ayan, so marami sila dito guys. Hindi pa nakakasigurado yung ating breakaway sa bandang unahan. Talagang yan, relax na relax pa itong ating peloton. Malayo-layo pa yung ating lalakbayin. Malayo-layo pa ito guys. So gitna kayo, gitna! Ayan. Relax, medyo relax na ang ating peloton. Hindi pa sila pagod. Hindi gaya ng nasa harapan na nag-breakaway. Nakaudog pawis na sila guys. Ayan, so tingnan natin ulit dito sa bandang unahan guys. Oh, slow down, slow down. Ayan, so ito ang ating breakaway dito sa bandang unahan. Team Kamiling, Team Dandex, Mart TV. Dalawang Mart TV guys, isang naka-jersey ng green, isang Adrian, tsaka isang naka-black na jersey sa bandang likod. Mart TV ulit, 3 at isang mabandan. Yan, so 2, 4, 5 siyam itong nasa ating breakaway. Breakaway natin siyam na participants.
Bigbiga. Ayan guys, so ahonan na naman ito. Barangay Bigbiga. Ayan po. Tingnan natin ang lakas ng ating mga breaker. Hoy, kapitan nyo, nag-abol. Ay, si John John, oh. So ahon, ako muna yung RTV. Nakasunod yung Adrian, Tanday, RTV ulit, black na jersey, green na jersey, RTV at itong magandaan. Ayan guys, so umaya na ulit. Dalawa po ang ating participants na naghahabulan ngayon dito sa bandang unahan. At sila ang bumabanat para sa ating first TOM. Pati na sa harapan. Yan, first TOM po natin mamaya. Medyo malapit-lapit na. Tuloy, tuloy! Ayan, so patay trangko sa bandang likod. Patay trangko po. Ayan. Lumalayo sila ng 100 meters. 100 meters. Baka mamaya pagdating sa ahonan, wala na. Ayan. Last 1 kilometer sa ating first TOM. 1 kilometer TOM. Eh, Carl, diretso angat! Batang Bulataw, umanat sa likod. Kasunod yung naka-green na jersey. At may sumunod pa guys sa bandang likod. Ganti mo yung mga habol. Yun yun, nasa likod. Camera mo, yung nasa likod. Videoin mo yung nasa likod. Ayan. Ayan guys, mga umahabol. Ayan, sumunod pa rin yung Team Dandex. Eh! Sumunod pa rin yung Team Dandex at Mar TV. Ayan, Bulataw, Team Kamiling, Team Dandex. Ayan guys, so nagpang-abot na naman. Ayan guys, so nagpang-abot pa rin. Pahinga muna bago yung akyatan. Ang tataas na. Yun. Ayun, oh. Malayo pa yan. May sumingit sa bandang kaliwa, may sumingit. Ayan, tingnan-tingnan mo. Malupit ako. Nagkakaya ka na yan, pwesto yan. Yun na sa likod. Doon, daming nakabaka. Ayan, so tatlo itong ating bumabanat na yan. Super Gold, Kamiling, at Mark TV. Yung likod, Ikaw papalit. yung likod, yung likod. Yan. Yan guys, so itong tatlo ang unang maghabol. Ayan. Kamiling, bumanat. Eh, matatalo. Ayan, naiwan yung Super Gold. Eh, eh. Kamiling. Ayan, i-flex mo konti yung likod. Ayan guys, so medyo malayo yung likod. So ito yung ating unang una. Ito na, idol. Ayan, malapit na. Tingnan mo kung may humabol ha. Kung may humabol, videoin mo rin. Ayan. Pwede nga, videoin ko yung mukha niya. Ayan na guys, yung ating unang TOM nakuha ng Team Kamiling. Ayan, idol! Malayo, focus mo. Ayan, sumusunod yung Team Dandex.
Ayan guys, so 10 landings ang pangalawa. Ayan yung pinto muna para maganda. Ayan, so ahonan guys, ahonan to. Ayan, Bulata o pangatlong nakakyat sa ating first QM, Bundex. Yes, yes! Yung iba. Konti na lang guys yung nangarating sa ating first QM, so diretso na tayo. Tubig, may gustong tubig. Bitch ba? Ano ko doon? Banat. Batang Kamiling umahabol din sa ating breakaway. Ating dalawang breakaway. Paliguan mo? Isa. Hindi na. Ito yung Kamiling. Palitan na kayo kung gusto nyo ituloy. Kung hindi, pahinga. Cover kayo sa lusong mamaya. Guys, ito yung dalawa nating breakaway, Team Kamaling at Team Dandex. Ayun. Ayan guys, ito ang ating chasing group na naghahabol sa ating mga breakaway. Ayan, so bali tatlo yung ating breakaway guys. Isang Team Kamiling, isang Team Dandex, at yung Mark TV na umahabol kanina. Yan, so sila nasa harapan. At itong ating chasing group ay marami-rami na umahabol sa ating tatlong breakaway. Tingnan natin kung may didikit nila doon sa ating tatlong breakaway yung ating chasing group. Ayan, so ayun na nga, at inabutan na yata guys. Ay wala pa, nandun pa sa harapan yung ating mga breakaway. Nasa harapan pa. Ayun yung tatlo guys, nandun sa bandaron. Yan, nasa 30 to 50 meters na lang yung alamangan ng ating breakaway. Ay doon, padaan. Whew! Gitna ka, gitna. Tingga. Ayan guys, so umahabol pa rin sila sa ating tatlong breakaway sa bandang unahan. Ayan, umahabol pa rin sila. At konti na lang, may higit na. Konti na lang. Ayan, so papaligo tayo
breakaway. Maligit na. Tingin mo nga. Yan na. So naabulan na nila doon sa palusong yung ating breakaway. And so maganda ang bakbakan ngayon dahil complete. Ayun na yung dalawa. May pumalit pala sa bandang unahan. May pumalit. Ayun guys, may pumalit na dalawa na medyo nakalayo. Sundan natin. Doon sa bandaran. Sino ang sinigat? Sino ang muna sana? Yun yung bayan? Yun nanday? Yan, so may dalawa sa bandang kanan. Patabihin mo. Sabulin natin yung ano. Dito ka mo. GoPro Gold ba talaga to? Naka GoPro Gold na jersey. DC Cycles. And then Valdez, Tim Valdez. Ayan guys, so Mar TV at ang Tim Valdez ang nangunguna dito sa bandang harapan. Ayan guys, so ayan muna tayo at mamaya na ulit. Ayan guys, so ito bale yung ating chasing group. Ayan, wala na yung peloton. Chasing group na lang po itong nag-aabol sa ating. Ayan, so babaligo tayo dito, babaligo. Ayan, nakaligo na itong ating mga chasing group. At yung peloton natin guys ay medyo malayo doon sa bandang likod. Ayan. Kakanan ulit tayo dito. Tapos kakaliwa.
Dandex, Smart TV. Pabigyan mo na tubig to kung gusto niya. Dalawang Smart TV guys ang mahanap sa Team Dandex. Yan. So dito na kami sa bandang harapan. Habulin na naman natin yung ating mga breakaway. At may nakapag-breakaway na guys ng halos 1 kilometer ang pagitan. Ito sa ating fishing group. Ito na ba yung dalawa? Ayan guys, so Team Valdez at Smart TV ang dalawang nag-uunahan pa rin dito sa ating breakaway. Ayan guys, Tuloy mo lang ah. Valdez at Smart TV. Ito sila. Ayan guys. So maintain lang mga idol. Saan nyo na sila umahon? Pag nakahon na kayo, wala na yan. Malayo na kayo. Set mo, mukha. Yan na. Stay sa ahon ah. Malayo na kayo. At ito yung 4-5 na umahabol. Ayan guys, meron pang dalawa dito sa bandang likod. Umahabol sa ating dalawang breakaway. At yung ating kissing group. Tara. Yung kissing group. Malayo. Ayan pala sila oh. Saan? Ayun, malayo. Ayun, sige. Dito na tayo guys at titingnan natin yung ano. Titingnan natin yung makakuha ng ating second KOM. Ayan. Si tropang naka-stainless na bike. Medyo nahihirapan na. Saan? Wala naman doon. Ayun, doon next. Doon tayo naman naroon, malubak. Naka-video ka? Dito tayo sa kapila. Ayan. Hindi pa. Laki naman ang tubig mo. Laki ang tubig mo. Oo. Dandex. Huwag kang tawag. Kunin mo. Huwag daw. Ayan guys, malapit na nilang maabutan. Oh, nangyari sa Smart TV. Mechanical. Yun, chin drop. Ayusin mo lang. Chin drop guys, chin drop. Naglugir siya kaya tumalon. Kaya nangunguna na mag-isa na itong ating Team Valdez. Na chin drop yung kasama mo, tuloy mo na yan. Pabili po ay sweater. Ayo. Ayan na. Ilawan mo. Yung nasa likod, banatan mo din. Yung nasa likod, banatan mo din. Ayan guys, so inaakyat na natin itong inaakyat na nila itong ating second Balik-balik ko na yung video. Ah, Balik ko na. okay lang yan. Edit na lang ko na. Basta makuha mo silang lahat. Second KOM natin, inaakyat na nila. Ayan guys, inaakyat na. Smart TV, umabol. Inunahan pa yung Team Valdez. Ayan guys. Yan, pagkahon yan, JOM. Inunahan niya yung Team Valdez. Ito yung nag-chin drop kanina guys. Yan yun, chin drop kanina. Bakal yung mali. Ayan, so Team Dandex bumalat. Team Dandex, yun o. Ang lulupet.
Boss Doeng! So nagsisigsagan na sila guys sa umakyat dito sa ating monasteryo na ba ito? Boss. Ayan, second KOM dito sa may monasteryo. Abol, abol! Malapit na yan! Oh, recover, recover! Recover! Ayan, may isa pa, Mark TV. Pare, tubig, tubig! Okay mo, okay mo, okay mo. Ayan, so may isa pa sa bandang lingkod. Okay, didikit ka pa dyan! Ayan, Mark TV. Ayan, so abulin na natin guys yung mga nasa unahan. So Team Dandex yung nakakuha ng ating QM dito sa ating MPD category. Ayan, second QM Team Dandex po ang nakakuha. Yung first QM natin kanina, kamiling no? Yung Diyan. Tingnan nila muna, nasa likod sila habulin ang ating breakaway. Breakaway natin mula sa Team Dandex. Ito, sabihin mo yung isa. Ito. Patrasin mo. Huwag ka na tumutok yan, ako na bahala ka mo. Team Dandex po ang nag-iisa nating breakaway ngayon. Umahabol sa ating breakaway. Ayun, ito may dalawa pa. At Batang Urom, Team Bulataw, at Mark TV. Tayo, sige, diretso lang, pare. Okay, abulin ka lang TV. mamaya. Lihat ito muna. Ayan, Batang Kamiling. Nakasunod naman yung Batang Kamiling. Ayan, Batang Kamiling, Mark TV. Ayan na, i-focus mo. Sige, John, may top 10 yan, John. Top 10 yan. Diretso ka ako, wala. Ayan, dalawa ka. Okay, pagkaan natin lahat, saglit lang habulin yan. Ayan, Batang Urom, kakana. Sa breakaway. Malapit na. Okay. Ayan na guys, balik ko na sila. Ayan, so balik tayo sa harapan. At habulin natin ulit yung ating mga breakaway. Ito yung ating chasing group guys na humahabol sa ating breakaway. Nag-iisa yung breakaway natin sa bandang harapan. At ito ang ating chasing group. Ayan, Mark TV, Valdez, Bulataw, Adrian, at ano yung isa? Ito, Mark TV pa rin. Itong isa. Ito. Sige, sige mo na. Yan, Batang Oro, Mark TV, ito ano. Anong team yan? Yan. Sino ang una? Lumaban ng Marlboro nandito. Ocho! Ayan, dito muna tayo kumuha ng ating ano guys. At marami-rami.
pala yan. Wala pala, Danbix pala yan na. Gitna, may sakan. Okay, dikit lang, dikit. Yan, Team Kamiling, Batang Kamiling guys. Humahabol do kumalat sa bandang harapan at babanat kan hahabulin ng ating breakaway. Sinunda naman agad ng ating kissing group ang pumunta sa harapan na tropang Kamiling. Ayan guys. Pahinga. Gila mo. Wala na sa atin. May bumanat sa kabila. Ayan o. Uy, rough road na. Tapos ano na to? Mahulin tayo dito. Hindi mo na lang yan, malapit na yan. Kasi ilang kilometer na lang. Huwag lang tayo ma-flat. So may rough road guys, rough road na medyo mahaba din to. Tayo para dito. Iiwanan tayo ngayon ng mga bike. Ayaw kong bumilis dahil ayaw kong magasgas ang mukha ng kasama ko. Dahil ako naka-helmet. Approve lahat. Okay lang. Huwag lang tayo mag-flat. Natalunin tayo na ipadjakol dito. Pang ano to, pang enduro tong gamit ko ngayon. Ayan na. Talo natin yung bike. Ayan na. Ayan na. So puro rough road pa rin. Rough road pa rin guys. Rough road. Ayan. So nangunguna yung Team Kamiling. Dito na ba finish line? Hindi pa. Akyat pa tayo. Pumunta na tayo ng guys, so tapos na ang rough road at didiretso na tayo sa Sitio Baag. Ayan. Ayan, nakabukas na ang gate ng Sitio Baag. At sa bandang tuktok nito, nandun ang finish line. Ayan. Team Kamiling na umagwat ngayon guys, Team Kamiling. Ayan. Team Kamiling nasa likod. Okay, diretso mo na. Ilan yung nakakyat mo una? 3. Ayan, so nakasunod pa rin sa likod. Video mo ng likod. 4 ang nasa likod. Ayan, tapos dito
tatlo. Mahabol tong tatlo. Tayo, tatlo. Yan guys, sumahabol itong tatlo sa ating breakaway. Palitan kayo. Babala, bagalan ng takbo. Pinaluluwag ang kalsada. Yan, maluwag na. Tatlo. Kunan mo sa likod ah. And guys, so hindi natin alam kung gaano kalayo pa ito sa ating finish line. Tingnan natin yung ating breakaway kung anong nangyari. Buhay pa kaya ang ating breakaway? Malayo ba? Nandun na kaya yung breakaway? Nandun na kaya? Yung breakaway. So, abulin natin yung breakaway. Yan, yun ang dapat nating makuha na ng video. Nasaan na siya? Ayun na! Woo! Maakyat pa yung ating breakaway. Uy, malapit na. Malayo na yan now. Malayo na. Balikan ko yung ano, hawakan mo yung cellphone na. Ito po yung ating breakaway. Yes, nasa likod na. Ayan na po yung ating breakaway. Pagod na yung escort kaya umiinom. Ayan na, breakaway natin guys, breakaway. Kambyo. Nakangiti pa siya habang umaahon. Ano ba yan guys? Ay, doon pa. Abangan natin yung iba. Layo pa pala. Malayo pa pala, doon pa sa tuktok? Doon pa po, dito pa po yung tuktok. Akala ko dito na eh. Wala tayong Baho. Kami naman mo, malapit ako eh. Sige. Malapit lang, kaya pa yan. Malapit lang. Ayan po, si Pilagyo ng tropang Kamiling humahabol. Ayan si Pilagyo. Maintain lang, malapit lang. Kakadungtong lang. Pangatlo po ito. Ayan. Ayan, umahon sila dito sa may papuntang sitio ba guys. At mayroon pa isang ahonan sa bandaron. Ayan. Pang-apat, pang-lima, pang-anim. At dito pa yung iba nating mga participants. Ayan, 2, 4, 6. May 6, 7, 8. Walo pa ang umahabol. Siyam, 10, 11. 11 pa po ang umahabol dito ating. Dulo pare, tingin mo na. Ayan. Okay. Kailangan mo lugar na to. Ha? Heaven knows. Sino nagko-connecta kay San Goku? Ayun na! Angat na naman. Ay, iwasan nyo kami ha. Mabagal kami dito sa Palusong. Mas mabilis ang bike sa Lusong eh. Huwag niyong mabanggayin yung sidecar. Talo kayo dyan. Ayan na, umakyat pero di kinaya.
ito yung second ano natin. Ito yung pangalawa natin guys. Pangalawang breakaway. Ayan, pangalawa mula sa Kamiling. Mula sa Team Kamiling, City Lagyo. Yung mga kung makita yung iba sa baba. Napakataas na ahonan to. Asan na yung isa? Asan na? Yan na. Wait, gawin natin na yun. Woo! Tasbo. Yan na yata yung pinakatuktok eh. Kaya bibigyan natin ng magandang video yung ano. Malayo pa pare, malayo pa pare. Kaya po ang ating breakaway na talaga namang pinapatunayan na siya maging si Chubag King sa ating tour of Kamiling from Dandex. Anong pangalan? Vincent Pulalay ng Team Dandex. Ayan guys, Team Dandex. Ayun! Ayun, yung barko. Ayan guys, si Vincent Pulanay ng Team Dandex. Talaga namang pinaghirapan niya ang kanyang pagkaon dito sa ating Chichubag. Ayun yung barko, doon tayo sa barko. Wala na, malayo na. Bahala na sila doon. Tingnan natin kung ano ang gagawin ni Team Dandex, Vincent Pulanay na diskarte na pagkaon dito sa ating Chichubag. Ayan, malayo-layo pa kaya, ilang kilometro pa, 2 kilometro pa yata bago natin marating ang pinakatuktok ng Chichubag. Ayun guys, so bumanat pa rin kahit pagod na itong ating tropang Team Dandex. Uy, may ilog. Tapos pa yan. Oh, daming bahay dito oh. Bahay. Shout out sa ating Marshall. Ayan. Uy, sa likod ka kamo. Video mo nga to. Si Chubag. Video mo ito. Si Chubag. Ito, babasok na po tayo ng si Chubag. Ayan, muntan saan yan. Si Chubag. Dapat picture tayo dito eh. Ayan, si Chubag na po. Welcome to si Chubag. Ayan, i-flex mo yung camera sa atin. I-front mo yung camera. Sa taas. Ayan. Ayan guys, si Chubag. Nakita mo yung si Chubag. Ayan guys, shoutout sa kasama ko. Anong pangalan mo ilal? John Paul Bigol. John Paul Bigol. Bigol? Yeah. Ayan na. Tayo sa Binisay. Wala na. Tingnan na, ayun o. O parating na sa malapit na guys. Ay, finish line na doon? Hindi natin na video. Tapo na lang ako. Sige, doon ka na sa finish line. Ako na dyan. Hanap ka ng video dyan nga ng finish line. So doon na pala yung ating finish line guys.
Malapit na. Ayun na, okay, diretso mo na. Malapit na. And guys, next si Angelico sa Pinagyo, ang pangalawang dumating sa ating finish line guys. Sayang kunti lang sana. Kunti lang. Ayan guys, so si Pinagyo Angelico ang ating pangalawang panalo dito sa ating sitio bag. Balikan ko yung iba. So may tatlo Team Urom, Valdez at ano, bilhin nyo, malapit na. Team Kamiling. Sige, panganim ka, bilhin mo. O, pang pito, habol mo. Pang pito ka, kaya mamabal. Digit mo, pangwalo ka, pangwalo. Habulin mo isa. Sige, habul mo, pang siyam ka pa lang, pang siyam. Pang sampo, ay habol nyo, hanggang 10 lang yata yan. Dikit. Pang 11 ka na. Umabol ka ng dalawa, baka makawasok ko sa 10. Habulin mo dalawa. Malapit na. Ngayon, sagat mo na. Malapit na. Pang 13 ka, 13. Dapat may habol mo. Finisher. Shit. Hindi na tayo nagpaalam dyan. Dito lang tayo. Ginawa. Tanggal na ba lang yung tali dyan? Nakapapay. Nabitin niyo pa sangat.